Ariba, Tao Gama ang madalas nating naririnig sa mga kabataan, pati na rin sa mga nakatatandang membro nito. Sino nga ba naman ang hindi nakakakilala sa kapatirang isa sa pinakasikat, pinakakalat, pinakamatunog at pinakaastig na kapatiran dito sa Pilipinas? Mapakolegit man o community chapters nito, ay talaga namang hindi maikakailang isa ito sa pinakamaraming membro sa ating bansa. Ngunit bago natin ituloy ang istoryang ito, mga kabrader, matanong ko lang. Oo, ikaw nga. Tao Gama ka ba? Kung oo ang sagot mo, alam mo ba ang kasaysayan ng kapatirang kinaaniban mo? Kung hindi naman ang iyong sagot, gusto mo bang malaman ang istorya sa likod ng maalamat na fraternity na ito? Kaya naman tara, alamin natin ang nakaraan ng Tao Gama P. Noong taong 1967, ay nabuo ang samahan sa pangunguna ng mga student leaders ng UP College of Arts and Science. Ito ay sila Rodolfo Santa Maria Confesor, Roy Ordinario, Talek Camias Pablo, Vedasto Sario Benida, at sina Restituto Alfonso at Romeo Portes naman ay hanggang sa ngayon hindi pa rin malinaw ang pag-voluntary leap nito sa Tao Gama P. Kung ano pa man ay founders are founders, whatever reason, still they are the founder, sabi nga nila. Balik tayo sa istorya, mga kabrader. Ang mga nabanggit nating pangalan ay pawang mga taga-universidad ng Pilipinas sa Diliman, at layunin nilang pagtibayin ang relasyon ng kapatiran sa Diyos, pamilya, kapwa-tao at sa bansa. Isa din ang Tao Gama P sa mga organisasyong lumalahok at nag-oorganisa ng mga humanitarian activities gaya ng pagtulong sa mga nangangailangan at pagpapaaral sa mga scholar nilang membro. Ngunit alam nyo ba na hindi naging ganoon kadali ang pagpapalawak ng kapatirang Tao Gama dahil sa halos hindi ito napapansin sa universidad? At noong October 4, 1968 nga ay official na kinilala nga ito bilang Tao Gama P Fraternity dahil nga sa pagpapakita ng kabaitan ng mga member nito at pagalang sa kapwa-membro ng kapatiran. Kaya naman nakuha nila ang atensyon at respeto ng pamunuan ng UP Diliman. At sumunod na taon lang ay biglang bumulusok ang pagdami ng mga member nito, at sila na nga ang pinakamaraming active members ng fraternity sa UP Diliman. Dahil nga sa matunog na pangalan nito, ay taong 1969, sumunod na taon lang, ay nakarating na ito sa PMI o Philippine Maritime Institute, at halos kalahati ng estudyante ay kaanib na nga sa Tao Gama P. At noong 1970 naman ay nagkaroon na rin ito ng chapter sa Mapua at National University. Napakaastig talaga ng fraternity na ito. 1971 naman ay nakapasok na ito sa UST, University of Santo Tomas. Talaga namang mga sikat na university ang umaakap sa kapatirang Tao Gama P. Halos kada taon ay nagkakaroon ito ng chapters sa bawat universidad. Taong 1973 naman ay pumasok nga ito sa Adamson University at University of the East Manila. 1974, sa kasabay na taon din tinatag sa Manuel L. Quezon University at San Sebastian College. Noong 1975, sa FEU o Far Eastern University, at 1976, sa Technological University of the Philippines o TUP. Talaga namang halos kada taon nga ay malalaking university ang kumaakap dito. Ngunit bakit nga ba mayroong mga miyembro ng Tao Gama kahit hindi naman galing sa mga university na ito? Bakit nagkaroon ng community chapters? Ngayon naman may sagot na ako dyan. Halikan at sagutin natin ang tanong na yan. Dahil nung panahon ng batas militar, naging target ang Tao Gama P o Triskill yun sa panggigipit ng mga militar. Sa paniniwalang ginagawa itong instrumento ng mga makakaliwang grupong kumakalaban sa Marcos. At taong 1975 nga nang tinanggap na rin nila ang mga kabataan na maging miyembro nito
ng binuo nila ang Junior Tao Gamma P o Junior Triskelion sa San Beda College High School. Mayroong itong motto na, "Triskelion firmly believes in the power of reason, not in the use of force as a reason." At kumikilos ang mga member nito sa ilalim ng tatlong pangunahing prinsipyo nila, ang Fortis Voluntas Fraternitas o Strength, Free Will, Brotherhood sa salitang Ingles. Ngayong alam mo na ang istorya ng Tao Gamma P, kilalanin naman natin ang mga sikat na miyembro nito. Thank you.